katakutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. 1:03. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Sinabi kan Department of Health na makuha sindanin medical devices sa ibang healthcare facilities hali sa mga kataraning na rehiyon sa oras na maubusan ng kagamitan ang mga ospital sa Metro Manila. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na ang high-flow nasal cannula na ginagamit ninda sa mga may grabe ng kamatayan na pasyente, igwasindanin total na 1,300 na mga supplies mantang ang pribadong hospital nagbakal naman nin sa diri alagad kon maubusan sinda kinakaipuhan na maghanap sinda sa ibang rehiyon siring sa ginibo ninda kan Hulyo asin Agosto. Yan ang pangalaunang bareta haligi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit. Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Coffee Mate Original. Coffee Mate, bring out the best in your coffee. Coffee Mate. Revicon. Lakas katawan sa bagong labanan. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Downy. Bye-bye Bahay Roos. Kahit sa pambahay with Downy. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Mga kaibigan, kayo ba ay may problemang pangkalusugan na halos hindi na gumagaling at pabalik-balik lang sa pagamutan? Tulad ng sakit sa puso, sakit sa baga, asthma, skin disease, panghihina, walang ganang kumain, masakit ang ulo at nagsusuka? Alam niyo ba na ang lahat ng sakit, bata man o matanda, ay dahil sa malnutrisyon, lifestyle at environmental pollution? Kawalan ng pagki-cleansing. Ano pa ang hinihintay natin? Magpa-cleansing na sa Ninis Wellness Center dahil ang lahat ng sakit ay kayang labanan ng malakas na immune system gamit ang mga supplement ng Ninis Wellness Center. Tonyo Palema, taga Ginobatan Albay. Kan magilang ako, nagpa-detox ako digdiki doktora. Kan mga siguro, anong na taon na nakalipat, ang hilang ko tabi, 5 kahilangan. Siyempre, maluya sa buhay, grabe. Lalo tayo ako pagkagulapay. Pagkatapos detox ako ni doktora, tinawan ako kay mga bulong sa isang bulan. Ininom ko ito gabos. Ano yan? Luy-luway na nag-rise. So, lawas ko, nagbalik sa sigla. Nagkod mo niya na panahon maray na. Kaya lang, mga aki ko nga nagire lang, di ko man dinara. Kaya ako lang tabang sa ko si doktora na yan. Kaya lang, kamo man, mga kaparehas kong may edad na, nakakamati kamo kay mga kaloyan sa lawas, mga hilang. Pa-detox na kaulig dito. Para po sa inyong mga katanungan, huwag mahiyang tumawag o mag-text sa ating SIPA number 0908-113-7618 o bumisita sa pinakamalapit na Ninis Wellness Center sa inyong lugar. Ang Ninis Wellness Center main branch ay matatagpuan dito sa Barangay Rizal, lungsod ng Legazpi sa harap mismo ng Petron Gasoline Station. Sa lungsod ng Tabaco, kami ay lumipat na sa Tomas Cabiles Street, San Juan, Tabaco City. Sa Sorsogon ng NWC ay matatagpuan sa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. Sa mga taga-Rinconada area, ang NWC ay nandyan sa Mons P. Lanusa Street, San Francisco, Iriga City. At sa lungsod ng Naga, ang Ninis Wellness Center ay matatagpuan sa Barlini Street, Santa Cruz, Naga City. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive.
Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule, 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi, St. J. Pharmacy, Tabaco, Ram Pharmacy, Ultra Drug Albay, Jemel Pharmacy at sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Marahay na hapon sa Indogabos mga tugang. Sa Giraray, bumabalik si Father Boots Bombase OP ng UST Legazpi sa satuyang magayon na programang Marahay na hapon. Kumusta po kamungunya na aldaw ning Miyerkules, ika-31 ning bulan ning Marso. Ini po ang pinakahuring aldaw kang bulan ning Marso. Sa aga po ay April 1 na. Huwebes Santo. Sana teka mo magsabing April's Fool. Sabi ni my father, kalokohan. Mangloloko ako, Father, bukas. Bibiruin ko si ganito. Sasabi ko, April's Fool naman, Father. Ay, may data iyan. Tengrulukuhan. Maraot bagay yan. Kaya kita mag-ugmasa na. Dipisil pag niloko mo ang tao. Kaya di ka magibo ning maraot. Magibo ka ning marhay. Kaya ngunyan, sa tuyang programang Marhay na Hapon, ang Marhay na Hapon na programa, ang pinag-urulayan tadigdi ang anumang marhay, kakarahay, sa Tagalog, anumang mabuti, maganda, okay, at ikagaganda, ikabubuti, yan ang pag-usapan natin. Okay? Hindi yung ikakasama o yung nakakasama. Pangit po yun eh. Ang maganda, maganda lang. Ayaw natin ng pangit eh. Sino ba sa inyong gusto maging pangit? Kaya sabi nga nila, ang pinaka negosyo ngayon, hanggat sa ngayon, ay ang cosmetics. Kasi kahit na sino man, gusto pa rin magpaganda. Ikaw, Father Boots, gusto mo rin magpaganda? Gwapo ka na ba? Kaibigan, So welcome po kamo sa tuyong programang Marahay na Hapon. Sana nag-i-enjoy kamo ngayon na hapon. Bagamat mainiton niyan sa muyang lugar, mainit, pero okay lang yan. Kasi importante rin sa mga naglalaba na nag-igwa na init isin na makapapatuyo ng nilabahan kung hindi mainit. Okay? So mga tugang, bago kita magpalagos ka sa tuyong programa tulad ng dati, at ito ang pinakamahalaga sa atin, tayo palagi ay magpuri sa Diyos. Makipag-ugnayan tayo lagi sa Diyos. Okay? Sapagkat wala tayong magagawa pag wala ang Diyos. Kaya sabi sa Bicol, inutunta sa gabos ang Diyos. Gabos, okay? Bago ang gabos, sa Diyos. Okay? Magpangaji muna kita sa tuyong paboritong pangajion na memorary. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Alalahanin mo, o kabanal-banalan Birhen Maria, na walang sino mang humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami na mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan, bagkus kami iyong dinggin at kaawaan. At mahal na Birhen Maria, Ina ni Kristo, pakibulungan po ninyo, ipaabot po ninyo sa iyong anak na si Kristo. Nabindisyon na niya po ang himpilang ito ng DCGB, ang may-ari, ang nangangasiwa o namamahala
ang lahat ng mga nagtatrabaho, mga broadcasters, mga reporters, technicians, at lahat na tumutulong. At lalong-lalo na, ang lahat ng mga nag-aantabay at nakikinig sa himpilang ito ng DCGB. Na kami ay iligtas sa anumang kapahamakan, anumang disgrasya, anumang sakit, upang kami kasangkapanin sa pagpapalaganap ng mabuting balita. Gamitin po ninyo kami, kasangkapanin po ninyo kami upang maihatid namin ang iyong kalooban. Masunod ang iyong kagustuhan, hindi ang aming kagustuhan. Ang lahat nito hiningi namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, ngunya na aldaw ng Miyerkules Santo, sa tuya na naman pag-urulayan ang manunungod sa mga karakter. Okay? Mga sabihin natin, pwedeng kontrabida, pwedeng bida, supporting actor, supporting actress, so mga kasama sa drama ng kaligtasan. Okay? The drama of salvation. Okay? So actually, hindi to drama-drama lang. Hindi po ito talaga drama na nakikita natin sa pelikula. Pero siyempre, parang drama. Okay? Para maintindihan natin. Kasi mahilig tayo mga Pilipino sa drama eh. Sabi nga nila yung probinsyano, ilang taon na yan. Mahilig kasi manood ang mga Pilipino sa drama. Parang nanonood tayo ng drama. Ang buhay din natin, madrama. Okay? So sana meron tayong mga characters dito. Okay? Kung ayaw mo ng drama, istorya. Okay? Istorya ng kaligtasan. Okay? Sa tuyang ebanghelyo niya na aldaw, mga tugang, ini manunugod ini kay Judas Iscariote. Okay? Kilala naman natin si Judas Iscariote na nakipagsabuatan sa mga punong saserdote. Okay? Nakipagsabuatan. Anong sabay nakipagsabuatan? Kumplutan baga sa aruga sa Bicol. Nakipagsabuatan. Okay? So, nakipagsosyo kung sa negosyo sa mga religious leaders. Kasi itong mga punong saserdote, yung mga elders, mga scribe at mga pariseyo, ay talagang galit na nga sila kay Jesus. Okay? Sapagkat sabi nila, oy, anong klase na taong ito? Hindi ba kilala naman natin ito? Anak lang ni Jose ito at ni Maria, taga Nazaret. Pagkatapos, sasabihin niya, anak daw siya ng Diyos. Okay? Pagkatapos, gigibain pa daw niya ang templo ng Jerusalem. Sino ba siya? Yun. So in a way, si Judas Iscariote, parang sa kanya ay na-disappoint kasi alam mo, iba ang expectation kasi ni Judas Iscariote. Alam mo, yung mga expectations natin sa buhay, mag-ingat tayo kasi kung ang expectation natin sa buhay ay hindi totoo, okay? Halimbawa, may mga expectation tulad halimbawa, gusto ko maging pare, parang maging mayaman ako. You will be, baka umalis ka sa pagkapare kasi wala namang paring mayaman. Lahat na pare, naka lang sa aboloy. Kung ngayon, tingnan mo, hirap na hirap ang mga pare kasi walang aboloy. Sorry, fathers, kasi talaga, hirap na hirap eh. Kasi nabubuhay lang naman kami sa limos ng tao. Walang misa ngayon. Walang kolekta. O paano magkakainan ni Father? Mabuti na lang may mga parishioners na mababait si Father, kaya pinapakain si Father ng at least ng kanin. Pero huwag kayo magproblema sa akin kasi hindi ako kumakain. Nagda-diet po kasi si Father Butch eh. Okay lang. Okay? Bakit, Father? Gusto mo magpapayat? Gusto kong maging sexy? Grabe ka, Father. Hindi naman maganda yan, Okay? Hindi. Gusto ko lang maging healthy. Okay. So, yun. Mabuti na lang tinutulungan si Father. Alam mo, si Judas
okay, disappointed, frustrated, kasi siguro hindi niya nakuha yung kanyang ambisyon. Oh, alam mo minsan, ganun ka ba? Gusto mong ganito? Alam mo sa panahon nga nito, tinatawag natin entitlement. I deserve it, Father. You know, I deserve. Okay? Dapat, Father, ako ang ma-promote eh. Dapat ako ang chairman eh. Dapat ako, Father, ang presidente eh. Wow! Alam mo, sabi nga ni John C. Maxwell, leadership doesn't depend on position, but action. Okay? Ang problema, gusto nilang leadership by position, but not action. To be a leader is not to have a position, but to put things into action. Okay? Maliwanag ba yan? Okay? Marami sa atin eh. Father, paano ko makakasilbi? Paano ko magiging maglilingkod kung wala akong posisyon? Ano? Ang tunay na leader, hindi nangangailangan ng posisyon. Ang tunay na leader ay umaaksyon. Tandaan ninyo? Hindi, Father, dapat maging gobernador ako, Father, para makatulong ako. Father, maging congressman ako. Okay, Father, maging barangay chairman ako, Father. Dapat maging mayor ako. Parang makatulong ako. Anong ibig sabihin? Position. Okay? Position is not a sign of leadership. Ang tunay na leader ay yung taong nag-aaksyon, hindi palaging nasa posisyon. Sige nga, posisyon ka ng posisyon. Ang ganda ng posisyon mo, di ba? Ang ganda ng posisyon. Okay? Position, posture. Pero walang action. Tingnan niyo ngayon, marami nang namamatay. Wala naman pala, Father. Wala naman. Hindi naman namamatay. Mali yun, Father, ha? O hindi naman maraming namamatay. Marami nang hahawaan sa COVID-19. Pero asan ang vaccination? Kasi walang action. Yun, Father, eh. Walang action. Gusto kasi nila, Father, position. I want to be sabi nga na, I want to have a position, Father. Ako ang position, Father. Dapat ako ang maging masusunod. Dapat ako, Father, ang bibili ng vaccination. Okay, vaccine. Para ako na maging vaccination. Okay? Wala ka naman action. Ang tunay na leader ay umaaksyon. Okay? Maliwanag ba? Father, anong action mo? Ito. Gumagawa tayo kung anong paraan. Kahit na, actually, katatapos ko lang ng magawa ng article, my priesthood during the pandemic. Okay? Nilagay ko sa Facebook ko eh. Okay? Basahin ninyo. 15 pages po yan. Short Kopanban. Mahaba po. That's my experience. Itong pandemic nito. Pari pa rin si Father Boots. Hindi nangangahulugan, hindi na ako nagmimisa pa ako, nagdarasal ako, pero hindi na ako nakakapagbisita sa mga pasyente, hindi na ako pare. No. Still the chaplain because I pray for all the patients in UST Hospital. Kahit hindi ako nakakapunta doon, but I always pray for them that God may heal them. Okay? Spiritual is more important than the physical. Okay? Akala kasi natin, kailangan physical. Para bang posisyon kaysa action. Hindi po tama yan, ha. Maraming taong ganun ang pagkakaalam. Para maging leader ako, Father, dapat na may position ako. Yan, mahilig tayo magporma. Mahilig tayo magpaporma. Yun, porma lang. Di ba? Papel lang yan eh. Alam mo ang position, papel. Pero ang action, gawa. Okay? Gawa na tala. Okay, si Judas Iscariote, ambisyoso. Gustong palitan si Kristo. Hindi niya pwedeng palitan si Kristo eh. Alam mo, importante. Kaya nga, nakipagsabuatan siya sa punong saserdote. Okay? Ayon sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kapitulo 26, versikulo 14 hanggang 25, kakaiba itong kahapon kasi kahapon about John, pero sinabi na yon si Judas Iscariote, ang pagkakaiba ni Judas Iscariote at ni Pedro. Okay? Si Pedro, nagkasala din, pero
nagbalik loob. Si Judas, yung nagkasala, hindi siya nagbalik loob. Sinarili niya yan. Kaya nag-suicide siya. Okay? Dapat wag mo sasarilinin. Okay? Wag mo sasarilinin. May Diyos tayo. Pag nagkasala ka, may Diyos. Ang problema kasi, nakakalimutan. Sabi nga ni Father Rico kung narinig ninyo sa 107.5 Good News Radio ng UST, yung FM radio station ng UST, meron po kami doon, yung retreat ni Father Rico. Sinabi ni Father Rico, ang ugat daw ng kasalanan ay nakakalimot. Tulad ng isang lalaki, Father, nakalimot po ako. Akala ko wala akong asawa. Nakiapid po ako, Father. Yun naman, mag-boyfriend, girlfriend, sabi sa akin, Father, I'm sorry. Nakalimot po ako. Nakalimot kaming dalawang boyfriend. Nakalimot kami, kaya nag-sex kami. Ano nakalimot? Kalukuhan. Kaya sabi ng Panginoon, Father, forgive them, for they forgot. Sabi ng Panginoon, Ama ko, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Bakit hindi nila nalalaman ang kanilang ginawa? Nakalimutan. Okay? Sana po mga kaibigan, huwag makalimot. Aalalahanin natin ang ginawa ng Diyos. Okay? Think of God. Okay? Remember God. Alam mo, that was several years ago when I taught here in Aquinas University way back in 1998 in ethics. Okay? I taught sila Butchoy. Mga estudyante ko sila, si Nidea. Sila, marami pa Sila Nieva. Okay? Okay, marami dito sa UST Aquinas pa noon. Sabi ko, always remember God. Okay? You may makalimutan ninyo ang sinabi ni Father Butch, wag lang ninyong makalimutan ang Diyos. Yun lang ang sabi ko sa kanila. Alam mo, magayunan baga? Nakalimutan pa di kasi Father nakalimot kami. Okay? Kaya ang ugat daw ng kasalanan ay nakalimot o sinasadyang kalimutan. Iba yun, Father, yung nakakalimot sa sadyang kinakalimutan. Ang problema sa atin, sinasadya, Father, kalimutan. Kalimutan ng Diyos. Kasi abalang-abala sa trabaho. Walang ibang inaasikaso. Pera, trabaho. Trabaho. Father, naghahanap buhay naman ako Totoo, naghahanap buhay ka, hindi ba? Okay naman yan Pero ang tanong ko sa iyo, sa kahahanap mo ng buhay, natagpuan mo na ba ang buhay? Hindi pa rin Actually, hahanapin mo uli ang buhay pag nagkasakit ka na. Hindi ba? Pagkatapos na pagod ka sa lahat ng trabaho, nakakalimutan naman kumain, nakalimutan naman lahat, na-stress ka na, na-attack ka na sa puso, nagka-high blood ka na, and everything, dahil sa trabaho. Nakalimutan mo na ang sarili mo. You have forgotten to take care of yourself. Okay, you have to actually forgot. Nakalimutan na. Now, it's a time to remember and go back to your health. At lahat na pinagpaguran mo, lahat na ipon mong milyon-milyon, saan ginasto? Sa ospital. Ang tanong, nakita mo ba ang buhay? Sa kahahanap mo ng buhay? Wala pa rin. Okay? Kaya, what is the meaning of your life? What is the meaning of your life? Ano ba talagang kahulugan ng buhay mo? Father Butch, ano ba talagang kahulugan ng buhay mo? My purpose in life is to know God, to love God, and to serve God all the rest of my life. Father, ang ganda, di ba? Totoo. Pero Father, mahirap talagang gawin. Totoo. Mahirap Pag-aralan mo,
Hindi lang pag-aralan, Father. Kilalanin mo ang Diyos. Paano mo makikilala ang Diyos? Di magbasa ka ng Biblia. Ikaw, Father, nagbabasa ka ng Biblia. Ito nga, araw-araw, binabasa ko ang Biblia at pinapaliwanag ko sa inyo. Okay? Yan importante. Pakinggan natin ang salita ng Diyos. Sa kabila ng ating pagkukula at pagkakasala, sasabihin sa iyo ng Diyos, mahal pa rin kita. Boots, kahit nagkasala ka, para kasala ka, Boots, mahal pa rin kita at aalay ko pa rin ang buhay ko sa iyo. Tandaan mo, sabi ng Panginoon sa Bible, Christ died for us, o God died for us in Christ. Okay? Though we were sinners. Hindi sinabi ng Diyos na, oy, Boots, magpakabait ka muna, parang mahalin ka ng Diyos. No, God loves us not because we are good. God loves us because God is good. Yan po talaga ang tunay na kahulugan yan eh. Yung problema sa atin conditional love lagi. Isang nanay, anak, mahal kita pag ikaw magpapakabait. Pag hindi ka susunod sa akin, hindi ka magpapakabait, hindi kita mahal. Ganun ba? Ang pagmamahal ba ng Diyos ganyan? No. God's love is unconditional. God's love is faithful, tapat. Okay? Hustong-husto. At sabi nga, may hustong-husto. Pag sinabing husto in Espanyol, Father, nag-Spanish ka na. Husto meaning just. Ang ibig sabihin, justice. Kaya tapat. Dapat maging tapat. Yan ang importante sa buhay ng tao eh. Okay? Totoo yan. Mahal tayo ng Diyos. Sabi nga, kung isa lang daw na ang tao dito sa mundo, isusugop at yung taong niyang nagkasala, okay? Isusugop pa kaya ng Diyos ang kanyang anak parang lutasin at iligtas ang isang tao na nagkasala? Oo. O saan, Father Boots, saan ang prueba mo? O, sa Bible. Ito, talinhaga, the parable of the lost sheep. Okay? There were 100 na tupa. Nawala yung isa. Anong ginawa? Hindi ba? Iniwan ng shepherd yung 99 at hinanap ang isa. Why? Because every individual is valuable. Mahalaga ka. Ano? Hindi nangangahulugan na ang isang tao ay walang halaga. Ang mas mahalaga ang maraming tao. No? Alam mo, kahit isang tao yan, mahalaga yan. Ano? Kaya nga, hindi, Father, ang importante, gusto ko marami. Ayaw ko ng nag-iisa. Hindi po. Ang Diyos ganun eh. Mahal tayo ng Diyos. Okay? Napakaganda po yan. But anyway, mga tugang, medyo talagang kulang tayo sa oras eh. But anyway, babalik ang iyong lingkod. Okay? Pagpatuloy natin ang magandang usapan, ano? Okay? Si Judas Iscariote. Okay? At sabi ni Judas Iscariote doon sa punong saserdote, okay? Ano po ang ibibigay ninyo kung tulungan ko kayo, yan, tingnan mo, tulungan ko kayong madakip si Jesus. Alam kasi ni Judas, okay, kung saan nagtatago si Jesus tuwing gabi. Okay? Tuwing gabi. Alam saan? Doon sa Mount of Olive. Doon sa Garden of Gethsemane. Tingnan niyo. Yun. Yan ang sabi ni Judas doon sa punong saserdote. Kaya noon din ay binilangan nila siya ng 3 salaping pilak. 30 pieces of silver. Okay? Alam mo, ganun pa kahalaga si Jesus. Isang 30 pieces of silver para siyang alipin. Ito pong halaga ng alipin noon eh. Magkano bang alipin? 30 pieces lang. Kaya si Jesus kinumparang parang alipin. Yan mga kaibigan. Anyway mga kaibigan, babalik po ang iyong lingkod pagkatapos ng mga paalala. Ang oras po natin ngayon ay 32 minutes after 1 o'clock.
An oras hatod sa Indokang. Downy. Bye-bye Bahayrus. Kahit sa pambahay with Downy. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Coca-Cola. Sarap pag magkasama. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Gin Kapitan. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Surf Powder with Active Clean. Singgaling ng mamahaling panlaba based on lab test versus Brand X on polyester. Pero 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Gusto mo bang bumalik ang alindog mo? At gusto mo bang mapasaya si partner? May solusyon dyan. Narito na ang Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule. Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule. Ito ay fat burner na puno ng healthy microorganisms para sa katawan mo. Hindi lang yan, may sex enhancer din ito. Kaya simulan mo na ang pag-inom ng Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule para sa mas masayang pagsasama. Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule Natural Viagra. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. 10 pesos lang SRP. Para sa mas malaking diskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. Also available, Doc F Mixten Capsule, the natural sex enhancer. Doc F Mixten Herbal Coffee para iwas constipation. And Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Mabibili na rin sa inyong mga suking butika. Ang Doc Alternativo, the Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Magtinirsa na sa saindong harong kung may namamate ang helang. Maski sinat o abo, magpahingalo asin dai magduman sa trabaho, lalo na ang pagduman sa mga matatawong lugar. Dahil sa paagi kay ni, mararahay katulos. Mantang malilikayan ang paglakop kan helang sa ibang tao. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Fault Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Eric Peralta Reyes, kan Barangay 20, Legazpi City. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1,500 for 25 Mbps. Fiber X 2,500 for 75 Mbps. Fiber X 3,500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4,500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7,000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Marahayon, pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat on di Congressman Fernando Didi Cabredo, ta kami. Iliho niyang produktibo, at mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Kinubatan, Albay.
Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagandi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasa orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Naaalala mo pa ba yung nilapitan ka ng crush mo sabay... Hi! Free ka ba this weekend? Gusto mo manood ng CD? Yun naman eh. Ang sarap balikan. Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Get free extra rice when you dine in from 11 a.m. to 2 p.m. and 5 p.m. to 8 p.m. till April 15, 2021 for DTI Fairtrade Permit Number FTEB 114574 Series of 2021. Kaibigan, balik na tayo iraray sa satuyang programang Marhay na Hapon with Father Boots Bombasi OP. At gusto ko lang basahin, sabi ni 8811, Father Boots, forever ko po hindi makalimutan ang tawa mo, nakaka-relax. Tanong ko lang po, bakit po ba hindi nakitang tumatawa si Jesus sa mga pelikula? Hindi ko alam, pero alam mo, si Jesus may sense of humor. Natatawa lang siya sa itong mga taong ito. Hindi talaga ano. Kasi alam mo, why do we laugh? We laugh because of what we call contradiction. Di ba? Yun eh. Kaya si Jesus may sense of humor. Wala siyang tumor. Ang problema sa mga tao na nagkaka-stress, na-stress sila because they have, instead of sense of humor, they have sense of tumor. May tumor. Ay, ingat ka mo. Pag may tumor kayo, pupunta ka sa ICU. Saan Father ng ICU? ICU in heaven. Okay, mag-ingat po kamo ha. Okay, thank you very much 920. Shandy, nakikinig daw po siya. At of course, yung mga nakikinig pa rin sa atin sa online. Okay? So, magayunon sabi daw ni, Lilia Beltran Ibarra, good afternoon, Father Boots. Salamat po sa magandang mensahe for personal spiritual upliftment. Ganon kimanay Ampi, Botor Acuestas, ganon din sa pinsan ko dyan, si Andy Bombase, si Sonia Bombase, si Jasper Agravante, sa gabo sa nagdadangog sa tuya ngunya sa transistor, sa inmang kamuyaon duman. Okay? Of course, may sabi pa digdiho, may nag-text sa kuya sabi niya, kuya may text pala sa kuya, tapig babasa ko pa, sabi niya, sabi ni 3227, good afternoon, Father. Hindi yan nakalimutan, kundi dahil sa desire to do it. Alam mo, nakalimutan yun. Ang pinakamahirap, sinasadya, nakalimutan. Yung sinasabi mong desire to do it. Okay? Kasi gustong kalimutan. Ang ibig sabihin, ito na po, sinungaling. Okay? Alam mo, sa Ebanghelyo, si Judas talaga ay nagsinungaling. Bakit? Nang tinanong ni Jesus, ito, sino? Okay? Sino? Meron pa nag-text sa akin sa Father, okay, ining Holy Week, salamat at pig-greet ni VP Lenny Pangulo. Happy birthday. Okay, happy birthday po. Okay. But anyway, ito po. Sabi,
si Jesus ay nagtanong. Okay? Nasabi kasi ni Jesus, ito na. Sabi ni Jesus sa mga alagad na may magkakanulo sa kanya. Okay? At ano ang sabi ni Judas? Ako po ba, Rabbi? Yung mga alagad, ang sabi nila, ako po ba, Panginoon? Tingnan mo, yung isa, Rabbi, parang guro. Okay? Ito naman, mga alagad, ako po ba, Panginoon? Yun, sinungaling si Judas. Na siyang nagkanulo sa ating Panginoong Hesus. Sabi, ako po ba? Ha? Ako po ba? Sumagot si Jesus, ikaw na ang nagsabi. Yun. Tingnan mo, sinabi rin ni Kristo sa talatang ito, sa Ebanghelyo ni San Mateo, nang sinabi ni Judas, ako po ba? O, di sinagot siya ni Jesus, sumagot si Jesus, sabi, ikaw na ang nagsabi. Yun. Hindi si Jesus ang nagsabi, ha? Okay? Si Judas. O, ano po ang sinabi ko? Ha? Alam naman ni Judas na ipagkakanulo niya talaga si Jesus. Tatraidoran niya talaga si Jesus. Pero tingnan mo, ang sabi pa niya, ako po ba? Ako po ba? Ito ang tanong ni Judas Iscariote nung sinabi ni Jesus na mayroong magkakanulo sa akin. Okay? May magtatraidor sa kuya. Sabi ni Judas, ako po ba? O, di sinagot siya ni Jesus, ikaw na ang nagsabi, sabi mo. O, di ikaw. Okay? Kitang-kita natin kung paanong nagmamaang-maangan si Judas sa harapan ng Panginoon. Alam mo, before God, nobody can be innocent. Before God, we are all guilty. Okay? We are all guilty. Hanggang sa muli, nagsisinungaling si Judas. Alam mo, yan ang importante pag-aralan natin. Stop lying. Huwag na magsinungaling. Sabi ko nga kahapon, naalala ba yung sinabi ko sa inyo? Huwag na magsinungaling. Okay? Kundi aminin. Okay? Itigil. Itigil na yan. Okay? Huwag na maging taksil, kundi itigil. Naalala nyo? Huwag maghiwalay, kundi makipag-ugnay. Yan. O naalala ninyo yan? So, importante yan. Sabi nga, may kasabihan tayo sa Pilipinas, kapatid ng sinungaling ang, sige nga, magnanakaw. Sino pa ang kapatid ng magnanakaw? Di sinungaling. Okay? Yung mga liars, are thieves. Tingnan ninyo. Dahil sa pagsisinungaling, ninakaw mo ang katotohanan. Hindi mo sinasabi. Every time na hindi sinasabi ang katotohanan, tinatakpan mo yan sa pagsisinungaling. Ang ibig sabihin, ninanakaw mo ang katotohanan dahil itinatago mo ang katotohanan. Yan. Kaya, the best thing is, aminin. Magpakumbaba. Lahat naman tayo nagkakasala. Di ba? Aminin. Okay, sorry. Sorry na po. Di ba? Sorry. Sorry. Yun. Ang problema kasi, Father, ang hirap po kasi, Father, mag-sorry. At may mga tao naman, sorry ng sorry. Hindi nagsusuli. Dapat, nag-sorry ka, magsuli ka. Ang problema sa atin Suli. Isuli mo ang katapatan. Isuli mo ang mapagkakatiwalaan ka muli. Alam mo, ang hirap Alam mo sa Chinese, okay? May dugo kaming Chinese. Alam mo, may mga kaibigan kong Chinese. Isa sa pinakamahalaga sa Chinese, ang tinatawag na trust. Okay? Tiwala. Kasi pag nawala na yung tiwala na yon, wala na. Hindi na kita pwedeng pagkatiwalaan. Hindi naman pwedeng maganda yan. Hindi naman dapat. Okay? You can still redeem. Pagkakatiwalaan ka pa rin. Pero sabi nga, pag may lamat na yan, kahit anumang gawin mo sa lamat, may lamat na yan. Kaya pag nasugatan ka,
Okay? O kahit may nahilom na yan, yung sugat, mayroong inaapod na may kagan. O, sa Bicol, baga, kagan. Ano yung kagan? Yung bang kapal na balat. But later on, sa English, nagkakaroon ng scar. Okay? Anong scar, Father, sa Bicol? Ano ito? Nakalimutan ko ng Bicol. Scar. You know what, man? Scar. S-A-R. Scar. Ano bang scar? Bigla ko nakalimutan ang Bicol ng scar. Okay? Si Jesus, tingnan mo, nang ipinako sa krus, nasugatan. Pagkatapos ng nasugatan, he could have removed peklat. Thank you very much, 9020. Thank you, peklat. Thank you also, 8811. Thank you, peklat. Okay, si Father Butch kasi minsan nakakalihaw na magbikol. Kasi madalas kahit dito sa usapan namin sa kumbento, kahit may Bicol kami dito, pero may mga Bicolano rin dito, may 2 Bicolano dito, pero Tagalog kami. Kaya hindi pa ako gaano nagsasalita ng Bicol na talaga. Bicol. Dito lang sa radyo, nakakapagsalita ko ng Bicol. Nakakapagtaram ako ng Bicol. Kaya salamat din. Napapractice ko uli ang aking pagka-Bicol. May peklat. Okay? Si Kristo, yung peklat niya, dahil niya hinali, yan eh. Yung sugat niya, nandoon. Okay? Ang scar po sa Chinese ay sentimo. Ikaw talaga. 811 na. Joke lang. Okay Sentimo, scar. Hindi. Ano yan? Manaro yan, manaro. So, balik tayo. May peklat. Yun. Yan mo, may peklat na yan. Kaya mahirap po yan. No? Kaya, ang kapatid ng sinungalin ay magnanakaw. Ito marahil ang dahilan kung bakit si Judas, bukod sa nagsisinungalin, ay nagnanakaw din. Tingnan nyo. Kaya kasama yan eh. Pag ang kapatid mo, ang kasama mo, o sino man nagsisinungaling, mag-ingat ka, magnanakaw yan. Nanakawan ka yan. Nanakawan ka yan. Sabi, sino kumuha ng aking 1,000? Walang umamin. Kasi nagsisinungaling. Di magnanakaw. Sino nagsinungaling na yon? Si Judas, alam naman niya eh. Alam naman niya. Ang sabi nga dito si Judas, isa sa 12 ay nakipagkita, nakipagsabuatan, saserdote. Okay? How much will you give me if I will hand you over Jesus? Magkano ba? Yun. Alam niya. Pero nang tinanong, nang sinabi, kasi nagtanong nagtanong yung mga alagad. Ako ang sabi niya, sinasabi ko sa inyo, isa sa inyo ang magkakanulo sa akin. Saro sa indo ang magiging traidor. Ang sabi ni Judas, Ako po ba? Guro. Tingnan mo, guro ang pagkakilala niya kay Jesus. Guro lang. Samantala, ang pagkakilala ng ibang mga alagad, Panginoon, sabi ni Pedro. Okay? Ako po ba Panginoon? Tingnan mo, iba. Iba ang pagkakilala. Iba ang relasyon. Iba talaga. Nagsinungaling. Kaya mahirap po yan Huwag makisama sa mga taong sinungaling. Tatraidorin ka niyan. Nanakawan ka niyan. Maiisang ka niyan. Okay? Mag-ingat tayo. Alam mo, madalas nakapagsinungaling tayo upang iligtas ang ating sarili sa kapahamakan. Di ba? Yun, halimbawa, sino ang naumutot? Father, utot. Bakit utot ng Father ng example mo? Kasi madalas Sa halimbawa, ang ganda-ganda ng usapan, ang ganda-ganda ng kwento, mas nasa climax na. Pagkatapos minsan, umutot. Pagkatapos sabi, sinong umutot? Sabi ng isa, hindi ako. Yung pala, yung unang kumutat, sabi ko lang, unang kumutat, yan siyang umutot. Yun. Mga kaibigan, parang si Judas sabi, ako po ba Panginoon? Yun.
Okay? So yan ang dapat ingatan natin. Okay? Madalas nakapagsisinungaling tayo upang iligtas ang ating sarili sa kapahamakan. O kaya nagpuputik tayo, sa Bicol kasi utik, upang tayo ay umayon sa ating pansariling kagustuhan ng mga bagay-bagay. Ngunit, nakakalimutan natin ang epekto ng kasinungalingan kagaya ni Judas. O, ano pa ang epekto ng kasinungalingan? Okay? Ano pag epekto niyan? Ay, delikado yan. Diba? Dahil sa pagsisinungaling mo, okay? O, namatay tuloy yung tao. O, hindi ba? Sana nailigtas na. Kundi, dahil sa nagsinungaling ka, you did not become truthful, hindi ka naging tapat. Okay? O, dito sa Aquinas University, dati, ngayon UST Legazpi na, mayroon tayong in the life of truth. Okay? Sa buhay ng katotohanan at pagmamahal. Yan. Isabuhay natin ang katotohanan. Yan ang gusto na dapat ang mga UST students, UST Legazpi students, employee, lahat ng mga tao dito, dapat hindi magsinungaling. Okay? Hindi magsisinungaling kasi life of truth and love. Kasi ang sisinungaling ay hindi pagmamahal. Okay? Tingnan mo, pag hindi ka nagsabi ng totoo, nagsinungaling ka sa asawa mo, hindi mo mahal ang asawa mo. Pero kung mahal mo ang asawa mo, sasabihin mo ang totoo, darling, sorry, nakalimot ako. Nagkuha ako ng babae, nakabuntis ako. Yun. Yun. Nakalimot. Dapat remember, may asawa ka na. Okay? Always remember, mabuti kung may Alzheimer ka, wala ka talagang maaalala. Ito, hindi ka naman sinasadya mo talagang kalimutan. Ang pinakamahirap na tinatawag natin sa moral theology or moral philosophy, yung tinatawag natin affective ignorance. Yung gusto natin na gusto talaga, kusa talagang maging ignorante. Hindi niya aalamin kasi pag alam niya, di mayroon siyang pananagutan. O yung iba naman, gusto niyang kalimutan para wala siyang pananagutan. Traitor po tayo niyan. Okay? Yun. Ang epekto ng kasinungalingan ay kamatayan. Okay? At ano? Impyerno. Remember? Liars. Ano, Father? Lawyers? Hindi po lawyers, ha? Sorry mga lawyers. Hindi naman kayo liar. Kung talagang liar kayo, okay lang. Kayo na rin bahala sa impyerno. Huwag mo na ikumusta kay Judas at kay Satanas. Sabi, lawyers, no, not lawyers. Liars go to hell. Kaya kayo ang nagsisinungaling nasa impyerno, kaya maraming sinungaling sa impyerno. Okay? Nakakasira kasi ang pagsisinungaling eh. Pag nakikipagsinungaling tayo, nasisira ang ating relasyon sa ating kapwa. Di ba? Halimbawa, magsinungaling ka sa akin, masisira ang tiwala ko sa iyo. Hindi na ako magtitiwala sa iyo. Kaya magandang suriin natin sa panong ito ng Miyerkules Santo. Okay? Judas ka ba? O si Pedro? Okay? Totoo, nagkasala tayo. Pero, balikan natin si Kristo. Kakayanin ba natin magsinungaling upang maipagkanulo ang ating Panginoong Yesus? Tandaan ninyo, every time na nagsisinungaling kayo sa asawa ninyo, pinapatay ninyo ang asawa ninyo. Every time na nagsisinungaling kayo sa anak ninyo, o kayo mga anak nagsisinungaling sa mga magulang, pinapatay ninyo ang nanay o anak ninyo. Kaya nga, tayong honesto. Let us be truthful. Kailan ba tayo huling nagsinungaling? Yan ang huling itatanong ni Father. Kailan ka ba huling nagsinungaling, Father Butch? Kailan ka ba? Kanina? Kahapon? Tama na. Kung nagsinungaling ka kahapon, kanina,
Aminin mo na, tama na, lumapit ka na kay Jesus. Bakit tayo nagsisinungaling? Bakit? Bakit ba? Ngayon, Miyerkules Santo, Semana Santa, ihingi natin ito ng kapatawaran sa ating Panginoong Yesus. Kaibigan, may panahon pa. Okay? Hindi pa Biyernes Santo. Huwag mo nang hintayin ang Biyernes Santo para itigil natin ang pagsisinungaling. Aminin natin. Sa ating mga kasama, sorry. Sorry. I like to amend. Gusto ko ng pagsisihan at gusto ko ng baguhin ang buhay ko. Di ba? Yun naman talaga ang hatid ng Semana Santa. Okay? Mahal tayo ng Diyos. At hatid ng Semana Santa, baguhin na natin ang buhay natin. Para pagdating ng muling pagkabuhay, buhay din tayo. Okay? Hindi lang tayo namatay. Actually, dapat mamatay na tayo sa kasalanan. Mamatay na tayo sa kasikiman. Mamatay na tayo sa kasinungalingan. At para mabuhay tayo sa katotohanan, mabuhay tayo sa kagandahan loob, mabuhay tayo sa muling pagkabuhay. Para sa Biyernes Santo, okay, patayin natin ang masama sa buhay natin. Okay? At tayo ay magbalik loob na sa Diyos. Okay? Parang pag Easter Sunday, we can rise with Jesus triumphantly and say, I have overcome. Okay? Nabuhay muli ako. Okay? Buhay na buhay ako. Okay? Sana po, bukas mag-usap-usap tayo, magkwentuhan ulit tayo, Huwebes Santo. At bukas, ang inyong lingkod sa umaga pupunta sa katedral kasi aking sasariwain ang aking pagiging pari. Okay, tama-tama ito. May sinulat po ako. Kung kayo ay kaibigan ko sa Facebook, meron po akong sinulat eh. Okay? Sinulat yon, nilagay ko dyan sa, napakahaba yon, 15 pages to 16 pages, my priesthood during the pandemic. Okay? Yung pagkapari ni Father Boots Bombase sa panahon ng pandemya. Naging pari pa rin kaya si Father Boots kahit may pandemya na? Opo. Because priestly identity is important rather than simply the priestly ministry. Okay, maliwanag? Sana po si Father Boots nakapagbigay sa inyo ng inspirasyon. Kaya po natin ito. Okay, huwag kayong mag-alala. Okay, kaya po natin ito. Ano? Lahat tayong mga makasalanan, nagsinungaling tayo, naging taksil tayo, naging traidor tayo, okay, naging makasalanan, pero meron po Diyos, He is the God not only of one chance, but many chances. Remember how sabi ni Pedro, Lord, how many times should I forgive my brothers? Ang sabi ng Panginoong Jesus ay ito, 70 times 7. Ibig sabihin, God will forgive us unconditionally. Sana naman, gawin na natin ito. Kaya natin to, kaibigan, kapatid ko, mga Bicolano, mga nakikinig sa Marahay na Bareta, o sa Marahay na Hapon ni Father Boots, kaya natin ito. Kaya natin to. Sabihin mo, bakit kaya natin to? Sapagkat itong madalas na sinasabi ni Father Boots, ako'y anak ng Diyos. Mahal na mahal ako ng Diyos. Kaya susundin ko ang kagustuhan ng Diyos para ang buhay ko magiging maayos. Okay mga kaibigan, magdasal na po tayo. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan at maging bantay kanawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Sukpin nawa siya ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo. At ikaw, prinsipe ng mga hukbo sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat ng malulupit na spirito na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, Diyos marhay na hapon sa Indogabos. Diyos mabalos po sa Indogabos sa laging nanyog. Sa tuwing programang Marhay na Hapon. Sa aga mabalik giraray si Father Boots Bombase, OP, sa tuwing programang Marhay na Hapon. At sa tuyang isipin lagi, mahal na mahal tayo ng Diyos.
huwag makalimot. Huwag na makalimot. Huwag. Ang Diyos hindi po nakakalimot. Kaya may kantang, hindi kita makakalimutan. Kaya alalahanin lagi natin, mahal na mahal tayo ng Diyos. See you tomorrow. God bless you. Namibidan sa albay, pinadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda.